mga kaspero, nandito tayo sa spot sa Isla Verde. Ayan, dalawang bangka tayo, kay Kuya Joel at saka kay Bro Kulot na bangka gamit natin. At yung mga kasama natin, si Bro Ian, si Bro Dendo, si Mr. Pogi, ayan, si Master RG, Bro Ryan, si Danny, si Hector, ayan. Ayan si Kuya Joel kumakain. So itatry natin mga kaspero kung makakadali tayo ngayon dahil malakas yung agos. So tiyagaan na lang tayo. Ayan. Shout out sa ating dalawang ranger. Ayan sir. Shout out. Ayun. So nakasama natin sila dito mga kaspero. Let's go.
Grabe naman mga kasbero, hindi lang tayo lumubog, pero nakakapana agad. Grabe spot na to. Yung first fish natin mga kaspero, unang isda na napakaamo. Dito tayo suwisid dahil sa taas pa lang kita na kaagad natin, pinutukan na, hindi na tayo nag-ambush. Napakaamo talaga ng isda dito sa spot na to. First blood. Lagay ko muna dito sa styro. Okay, ang unang isda. Bang! Ayos, meron na. Medyo naka-diferensya na yung pa natin para mapuputol na yung flapper natin mga kaspero. Yun o, puputol na yung isa, kaya kailangan natin pupukin. Ayos na. Pangalawa mga kaspero, grabe, basic lang talaga sa spot na to. Grabe giti. Pangalawa mga kaspero, basic lang talaga.
Walang kahirap-hirap mga kaspero. Ayan na naman oh. Dali na naman natin. Pangatlo na. Ay. Oh. Ayan mga kaspero. Umahon muna tayo. At mag-iihaw para mag-lunch tayo. Nandun na sila. So tingnan natin kung yung mga nahuli natin. Nakatatlong GT tayo na good size na. Pero sila Master Archie nakadali din ng mga GT. Mr. Danny naka bluefin tribali. Si Bro Ian nakadalawa. So ito yung styro natin. Iyan. Ito yung last na napana kong GT mga kaspero. Itong Black GT. Ayan. Ito yung Black GT na last na napana natin. Mga 9 or 8 kilos siguro to. So yung iba nandun sa ilalim. Ayan. So nandun na sila. Ayan, nagpapahinga. Dahil mamaya magdadive ulit. At nagpapaapoy na. Ayan, nagpapaapoy na. Dahil mag-iihaw ng isda mga kaspero. Ayan. Sila sir. Ayan. Yun. Dahil sobrang init. Ayan. Nagbababad sa tubig si Master RJ. Oh, nakadali na yan ng GT. Oh, ayan na si Hector. Bumalik na. Ayan o. Hindi niya kinaya yung agos. Si Danny nandun. Okay. Relax muna tayo. Tingnan natin yung mga iniihaw nila doon. Hey, come closer here. Ha? Ihaw na yan mga kaspero. Ayan, si partner ni Borlolo yung nag-iihaw. Bimax on the go. And then this one, bro. My first Maori and silver drummer, bro. Ayan, isa. And first, Maori ni Bro Hector and silver drummer. Ilak! Ilak. Ilak. Which one? This one. The silver drummer. This one is Kanlay. Ilak. Kanlay. Yeah. Congrats. Congratulations. In the reef, but me and Pogi. Poogie. Yeah. Poogie spot, but too much. I drop down, then too much current, then Poogie drop down, too much current. So I just go like 10 feet ahead, then drop down, then I got it. Ayan mga kaspero. Luto na ang ating ulam. Sa ating lunch, ayan, merong likop kung tawagin dito. Masarap yan. Suka yan, bro. Wala ko yung ano, doon sa Yung sabaw ng pamintaw. ating ano. Sabaw ng ating Pangit yan po. Paksew? Pangit yun. Wala ba suka? Yeah, kalamansi. Bro. Kami na lang uli ako. Ito, mansa. Hindi ko pala nakuha ng aking kapay eh. Pero inihaw. Inihaw. Ito, bro. Oh, bangot. Picture update. Gusto na kuya? Oh, ito yun, gusto ko yun. Bro, ano yung kami no? Bro, yeah. Bro, tuyo na rin. Bro. Makarel, yan yung tunay na makarel. Ay, ligo yung bata. Tama na! Dami yung ulam. Hindi na itong lalak. Ang best na yan, no? Patay. Alright, we'll take a few bites. Tutuyo. Say some of the fish that we got. We got some rice. Catching ka guys.
Delicious guys, delicious ribs. Ito ang tired. Dami. Grabe, napakaganda ng pagkatama natin. Walang kawala. Patay agad mga kaspero. Oh, ganyan. Kung mga 50 kilos yan, wala nang kawala talaga mga kaspero. Pauwi na kami mga kaspero. Medyo lumakas na kaunti yung hangin, habagat. Time check natin pag alas 3. Ayan, 3:15 ng hapon nga pala mga kaspero. So kailangan na natin umuwi. So nakahuli naman tayo ng bali 5 kg. Ayos na yun. Lumulubog na Grabe
Grabe yung current, nag-whirlpool dito mga kaspero, sobrang lakas. Kasi drop off, malalim. May mga baura. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban, pero puso ang tunay na sandata. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spear fishing, YouTube stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa, walang airtime, panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento, bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spear fishing, YouTube stories, tunay na Grabe mga kaspero, paldong-paldo. hindi lang vlog, may saysay. Tradisyon ay binubuhay mula lolo hanggang ngayon. Pamanay, binabantayan. Ayan, kasama kasi yung mga master. Ayan, dalawang master. Sa Rayan. ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Ayan, sold out na yung isda natin mga kaspero. Binili na lahat, yung iba binili na doon sa kila Bro Ian. Yan. Inubos na lahat ni Dino. Oh, grabe, 46.6. Siya lang bumili. Tataw doon. Oh, yan. Mag-outro si Bro Ryan. Kay Bro Loloy.